Libra, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading for April 8 to 14, 2024. This is a general reading. Just take what resonates. Watch your Sun, Moon, Rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. Pa-follow, like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH like, share, subscribe, turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings. And if you're interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment. Ayan, pakicheck na lang. So, let's see Libra. Weekly energies for you, April 8 to 14. Okay. Wow. Okay. So I think you are going to be focusing more sa family mo. Mm. -mm. Merong reconciliation dito. P pwedeng kapamilya, no? Uh, mahal sa buhay na nagkaroon kayo ng issue, problema tapos naayos nyo na rin. Ayan, merong merong nag-sorry, merong um uh, humingi ng tawad. Pareho lang 'yun, 'di ba? <laughs> O may nanuyo, mm -mm, dito. It seems na gusto nyong ayusin pa, no? Lalo na 'yung may mga mag-asawa diyan na syempre kasal kayo, de ba? So importante sa inyo na ma mapanatili ang inyong mga sinumpaan. Mm -mm. So 'yung iba sa inyo, if you are single, I see someone na merong secret crush sa inyo. Okay? And I feel na this person maaring mag-ano uh, siya uh, magte-take action na gagawa siya ng step para maging close na kayo or para magparamda, malaman mo na may interest siya sa iyo Pwede ring reversal yung role pwedeng ikaw to na magte-take ng step para maging closer ka doon sa person na gusto mo As your overall energy, ten of cups, happiness to fulfillment. This is fortune after difficulty. I see celebration sa family ninyo. Maaring merong kayong challenges na pinagdaanan lately na na-overcome ninyo. Mm -mm, kaya kayo ay happy. I see ano eh, merong parents dito na nag-reconcile. -re Tapos masaya yung mga anak nyo dahil naayos nyo na. Oo. What is the Ten of Cups? The Two of Swords. Yes. it It's a decision na ginawa ninyo na uh, ginawa nyo yon kasi gusto nyo maging masaya yung mas nakararami. Mm -mm. Yeah. Para sa mga bata, ito. Mm -mm. Yung iba sa inyo kung may mga anak na kayo tapos nagka-problema issue kayo sa inyong asawa. Uh, maaring uh, i-work out nyo yung relationship ninyo para sa mga bata, para sa mga anak. Kasi maaring yung mga anak nyo mismo, sila rin yung gumagawa ng paraan para maayos, magkaayos kayo ng person mo. Some of you naman, uh, maaring meron kayong meron kayong babalikan na ano na kinagiliwan ninyong trabaho, career, business na Ah uh, hindi nyo na pinagpatuloy dahil wala kayong, walang tutulong sa inyo. <laughs> Alam mo yung tipong kinulang ka sa tao. Mm -mm. And ayaw mo nang abalahin pa yung iba dahil doon. So, some of you, pwedeng babalikan nyo yan ngayon kasi meron na kayong resources. At sa tingin nyo, mapapanindigan nyo na. So, your challenge is the Three of Cups. Yung iba sa inyo, maaring nahihirapan lumabas, lumabas in a way na makipaghalubilo sa maraming tao. Pero kung kayo yung negosyante, importante yan na ano eh, meron kayong connection sa inyong clients, di ba? Mm, -mm. Yeah. Six of Pentacles, reaching out to people. So, yung iba sa inyo, uh, maaring ang isa sa challenge ninyo ay issue sa kaibigan. Mhm. -mm. Pwedeng pera, may kinalaman sa pera, pwedeng may nagpautang tapos hindi na nabayaran. Oo, but I think may dahilan kung bakit hindi to nabayaran, of course, but I think ang importante rito is naiintindihan mo yung situation. Kasi mukha namang legit yung kanyang situation. Lalo na kung nakaka-resonate kayo no. So, iba-ibang kwento naman yan sa buhay eh. So, your opportunity, you have the Ten of Pentacles. Napakagandang opportunity nito kasi it means financial stability, financial abundance. So, kung ikaw, kung may mga taong um, uh, merong utang sa'yo, no? Uh, mas lalo kang binibless eh. Mm, mm Lalo na kung hindi sila nakakabayad mas lalong dumadami yung blessing para sa'yo. You also have the opportunity to uh, have a business sa bahay at the comfort of your home. Pwede rin namang trabaho at the comfort of your home. Work from home setup Yes, night of staves. Um, I also see you na may opportunity to travel to some places like uh, local travel. Mm -mm. Lalo na ngayon dahil ano, uh, summer, no? So, maraming nagbabakasyon, nag-outing. Your blessing is the hanged woman. So, ito ay, ano, clarity in your situation. Kung kayo may mga pinagninilay nila yan, pinag-iisipan, pagdating sa decision ninyo, uh, you will be blessed with the best possible decision. Yeah, Queen of Vessels. I feel like mas lalo kang connected sa yung intuition ngayon. Um, it's much easier for you to make a decision dahil you are guided eh. You are divinely guided. And as a blessing, I also see you, um, maaring yung mga delays, no? Yung mga hinihintay mo na, na package, hinihintay mo na pera, na bayad sa'yo, or projects na nade-delay, or even flights, or uh, training, eh, ano na, malapit na, na mangyari kasi tapos na yung delays tapos na yung paghihintay sa so, pagdating sa yung money career finances i see you changing uh your your career yung iba mag yung tipong pag-iiba ng industry no so example ikaw ay uh nasa industry ng technology no ikaw ay nasa tech industry lilipat ka sa uh, medical industry yung mga ganon. so it's like a shift in uh, the field where you are working yung iba naman uh, ang shift is from being an employee to become an entrepreneur no so pagiging empleyado at lilipat na pagiging business owner or vice versa business owner tapos magiging empleyado mm -mm. So, it's very promising para sa iyo sa mga sinisimulan mo ngayon. And, kailangan lang dito na may mapag-aralan ka. Kailangan mag-gain ka pa ng mas maraming knowledge na makakatulong sa'yo. Na mapaunlad yung iyong trabaho, yung iyong negosyo, yung iyong career. And, there is someone na tutulong sa'yo. Uh, pwedeng magbibigay sa'yo ng inspiration o kaya magbibigay sa'yo ng, ano, ng help, ng parang mentorship. Ganun. And for your relationship, you have the Devil card and the Ace of Swords. So, maaring merong revelation dito of uh, a person in your life na merong hindi magandang intention towards you. Okay? This can be a romantic partner, a really uh, relation, o oh, diba, may the lovers <laughs> relationship mo. Um, pwede kasi rito na, ano, itong person na to, marirealize mo na yung intention pala sa niya sa'yo is hindi talaga love na tipong totoo, okay? So of course hindi naman mag resonate para sa lahat. Uh but I see I see clarity in this situation. With the lovers, kailangan mo mag-ano rito? Um mag-decide whether you will let this person stay in in your life o hindi. Okay? Kasi pwedeng itong person na to is for personal pleasure lang yung kanyang uh, intentions towards you. So, syempre, nasa sayo na yan if you will uh, allow this person, no? Oh, you have the fool. Ah, okay. So, yung iba sa inyo pwedeng, um, pwedeng aalis kayo sa situation na to or you will uh, break free from this toxic situation. Lalo na kung ang person that you are dealing with medyo toxic sa buhay, codependent, ito yung tipong nakaasa lang sa'yo. Uh, and merong hindi magandang pwedeng merong siyang mga unhealthy habits may mga bisyo mm -mm. so let's see pamper you're going to take care of yourself maaring mas may oras at panahon ka na lumabas mag-enjoy self care is a necessity not a luxury yes so it's time for you to take care of yourself and then my friend ayan you're going to be a friend to yourself diba? Lalo na dun sa mga medyo introverted, wala masyadong kaibigan. So, syempre, ikaw yung magiging responsible for your own happiness, for your own well-being. Okay? So, that is your reading, Libra. Thank you so much. Bye!